I came to you and never asked too much. Game. Let's go, let's go. Yeah, anyway, magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Paano ba to? Please subscribe. Click mo na po yan. Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-code sa atin, online muna tayo. And if you want to start, advertise, or improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi D. Sunga. Alright, so paano nga ba yun? Paano? Paano nga ba magnegosyo kung may edad na? So, taas po kamay ng mga may edad. By may edad, ibig sabihin, it's either pa-retire na kayo or retired na. So, let's say, mag-range tayo ng, siguro edad ko, 47, 50, yan. So, sino po dito yung 50? Mag-type po kayo sa baba. Mag-comment down below. Kung kayo yung 50 or 60, 65. Alright? So, pwede pa ba tayong mag-business, doc? Okay? So, pwede ba? Pero meron tayong mga guidelines. Okay? So, paano nga ba magnegosyo kung tayo may edad na? So, yan ang ating discuss. Let's go! Parang live lang tayo, no? So, Coke muna tayo. Hindi mo na kape. Parang, I want sweet ba? Parang ganun. Sarap. Sarap ng Coke. Kaya lang, matamis yan, tsaka malamig sa lalamunan. But anyway, alright, so una, ganito po. So, ang ating Rockstar agenda ngayon, i-discuss natin ano ba yung mga pwede pa sa mga may edad na negosyo. So, wag tayong mawala ng pag-asa. If you feel like you still want or you really want to start your business, so pwede ba? Okay? So, sa mga 50 years old pataas, ito may guidelines tayo. Yan. So, pa-retire or retired na. Okay? So, kasi alam nyo bakit tayo kailangan magkaroon ng negosyo? Para meron tayong gawin everyday. Kasi lalo yung mga retired na, anong gagawin natin? Baka ngayon pa kayo ma-depress, di ba? Alam mo yung mga retired, di ba sabi nila, sino may nag-joke sa akin? Pag nag-retire, namamatay. May nag-joke lang sa akin yan. Kasi nga daw, parang pag retired ka na, wala ka nang ginagawa, nawawalan ka ng reason. Alam nyo ba pala, yung meron kang reason para bumangon, ang lakas makabuhay niyan. Alam mo, makalakas ng katawan, ng energy, yung mental aspect mo, umaandar pa rin. So, pero pag wala ka ng reason, yun na, doon ka na nalulungkot, di ba? Doon ka na nakakaisip ng kung ano-ano, di ba? Baka dyan pa tayo malugmok at ayun nga, ma-depress, so magkaroon ng anxiety attack. So, wag naman dumating yun. So, kailangan you have to keep yourself busy, right? And isa pang dahilan, bakit kailangan natin magnegosyo kahit may edad na tayo, retired na o pa-retire is to have additional source of income. Lalo doon sa mga retired na nakuha nyo na yung pera nyo, di ba? So, nagkaroon na kayo di ko lang kung kinuha nyo ng lump sum pera nyo or in any way. So, you still need additional income. Kasi mas marami po tayong gastos pag retired. Projection ko lang yan tingin ko lang kasi ang dami nating needs sa health natin, mga assistants natin. Tapos, yung food natin mas mahal kasi mas healthy. Alam mo yon. So, mas mataas ang expenses natin. So, we need additional income para hindi naman masyado ma-deplete yung resources natin. Okay? Alright, so, yan, isa pa reason para maging masaya tayo. Di ba? Kasi itong pag-aaralan natin ngayon na paano magnegosyo mga retired. So, kasi dapat punta tayo dun sa happiness. Okay? Kaya ito yung mga criteria. Una, first, right, so first criteria natin, huwag tayong pipili ng negosyo. Ito, I think nabanggit ko na to long time ago. Siguro mga last year when I had this vlog. Kasi meron panahon na medyo nag-focus ako sa mga may edad kasi marami ako nung web seminars na pang may edad talaga kaya talaga nag-focus ako pati sa vlog natin. Okay? So, huwag tayong magpunta doon sa masyadong stressful na business. So, yung mga stressful like resto. Huwag kayong pupunta sa resto. Ang dami na piniprepare. Alam mo yung pangalan pa lang parang if you will give me an option or papiliin mo ko kung magre-resto ba ako o online, I rather go online. Okay? So, huwag kayong pupunta dyan sa resto, coffee shop, tsaka yung mga production of products, so sobrang mahirap. Kaya naman, I think, with your initial team. Pero, yung stress kasi pa rin ang iniisip mo yung supplier mo, iniisip mo yung produkto mo, quality control and all that.
Lalo kung start-up with retire, baka naman masyado tayong mahirapan, okay? At wag din tayong pupunta do'n sa medyo mabibigat na masyado. Alam niyo meron akong mga kakilala, after retirement, nag-farm sila. Okay naman yung farm kasi sinasabi ko naman yan talaga, farm is good. Farming is good, as a business for retired or retirees. Pero make sure meron kayong farm manager. Hindi kayo yung nagtatanim, umani. Kasi ginawa nila, sila nagtanim, umani. So hanggang sa na, alam mo yung pumayat sila, umitim sila, and so kasi nga napagod. So wag tayo diyan pupunta. Okay? So yan ang unang paraan para tayo magnegosyo sa mga may edad. So may criteria dapat. So when somebody offered you na sabihin niya, so ito, gusto mo bang magnegosyo, magpartner tayo? So tinan mo, ops, hindi daw pwede yan, sabi ni Doc. Hindi. Recommendation ko lang naman yan. Pero meron naman tayong principle behind that. Okay? Alright, so number 2. Second, na paraan paano tayo magkanegosyo. Ito na, time to do on things how you can help other people. Alam niyo boy, kailan ba ako may kausap? Sabi ko para lang yan, umiikot lang yan. So, pinanganak tayo, nag-aral tayo, nag-work tayo, then nagkaroon tayo ng iba't ibang experiences. So, yung experiences na yan, time to use those experiences para i-transfer sa iba, ituro sa iba. Okay? In other words, let us help other people through our experiences na nakuha natin sa mahabang journey natin sa buhay kasi nga may edad na tayo. So madami na tayong pinagdaanan, ups and down, 'di ba? So mga failures and successes. So ang dami na nating pinagdaanan talaga sa buhay natin. Kumbaga naikot na natin yung isang loop, isang circle. So been there, sabi mo, ito yung masasabi mo, been there, done that. So, ito yung mga lessons. So, punong-puno tayo ng lessons. Diba, pagka ano nga, masarap makipag-usap sa mga may edad, try nyo makipag-usap sa mga may edad, ang dami nilang wisdom. Kasi tapos na sila dyan. Tapos na silang mahulog sa kasalanan, tapos na bumangon sa kasalanan. Tapos na magtagumpay sa negosyo, tapos na mag-fail sa negosyo. Tapos nang magtagumpay sa mga kaibigan, tapos na rin madaya ng mga kaibigan. Lahat na ikot na kapatid. Okay? So, kaya eto, yung una, paano yan, Doc G? Ano ba mga businesses na pwede dyan? Pwede kang magkaroon ng coaching business. Coaching business. That is to coach young people, di ba? Young prof. Coaching on personal life. So, pwede kang maging personal coach. Di ba? Life coach. Sa dami na experiences mo, so para matulungan mo sila, huwag nyo nang gawin yan, galing na ako dyan. Huwag na kayong kumapit dyan, mali. Huwag nyo nang ganon, di ba? Kaya, ba't nga ba tayo nagpupunta sa mga coaches? Para noon, hindi na, ma-minimize na yung failures natin sa buhay. Makatipid man lang tayo ng 1 year, 5 years na, pag hindi mo na ginawa isang bagay na yan, okay, tuloy-tuloy na yung buhay mo. Pag hindi ka na nagpunta sa ganyang klase ng relasyon, okay ka na. Alright? So, yun yung una. You can have your coaching business. Okay? And next po, eto, you can be a business consultant with your experience sa yung work, sa yung business. Diba? So, ang dami mo na, bawa, nag-run ka ng isang meron kang isang RTW. Yan. Paborito ni Doc. May clothing trading kasi tayo. RTW na business. So, pinagdaanan mo na, naging matagumpay ka na. So, time to share. Be a business coach, business consultant. Okay? Alam mo, pag business consultant ka naman, not necessarily na yung business niya, yung naging business mo eh. Well, it helps kung ganon. Pero, try to see ano yung business process, ano yung pinagdaanan. Ba? So, ano yung mga, itong model na nandito, ano yung mga how to deal with clients relationship, partnership, cost, and revenue streams. So, marami, di ba? So, tapos ka na dyan, you can be a business consultant. Okay? Next, under that is, you can have, parang kahit na online course lang, online course on how to teach a specific skill. For example, yung naging work mo, naging web page designer ka, o naging social media manager ka, or naging logo designer. So, pwede mo nang ituro sa iba, specific skill. Pwede kang magkaroon ng online course like si Doc, meron siyang Rockstar Skills University. Diba? So, yung mga gusto magtuto how to become a vlogger, a coach, a speaker, yan. Tuturo tayo dyan. Okay? Alright, so next,
So, ayan yung pangalawa. Time to help other people. Okay? By using your experiences, your skill, your past business. Alright? And next, number 3. Coke tayo, no? Masarap ba ng Coke, no? Irresistible. Make your business irresistible. Topic ko nga yan, make your product irresistible. Alright? Okay, number 3. Number 3 is, okay, it's how, speaking of happiness kanina, di ba sabi ko, you need to have your business to be happy. So, ito na yon. It's time to earn from what makes you happy or on what you love to do. Kung anong ginagawa mo, yan ang gawin mong negosyo. Okay? So, for example, gustong-gusto mong magluto, gustong-gusto mong mag-bake. Eh di ngayon magluto ka, mag-bake ka, then you sell the products. Di ba? Panahon mo na ngayon eh. Sasabihin mo sa sarili mo, sabihin mo, myself, sabihin mo sa sarili mo, it's my turn. It's my turn to see what I can see. I hope you understand. It's now, it's your turn to do what you love. At hindi lang to do, to make business. Huwag mo ang ayahang matapos ng isang lifetime na hindi mo na-experience kung ano yung gusto mo talaga sa buhay, kung ano yung gusto mo talagang gawin. So, yan na siya. Alam nyo, kung meron man akong sa buhay na sasabihin ko sa sarili ko na yung regret nabawasan is sa last chapter ng buhay ni Doc, nagawa niya ako ng gusto niyang gawin. Sa last chapter ng buhay ko, nagawa ko talaga ang gusto ko. Mag-speak, mag-vlog, magsalita, ganito. And I love doing this. Hindi ako magsasawa dito kahit maghapon tayo mag-vlog, kapatid. And that's something na pinapasalamat ko sa Panginoon at sa inyo, sa lahat ng nakikinig sa atin. Binigyan ako, kumbaga, opportunity ni Lord. Sige, G, enjoy mo na yung buhay mo. Sige, I'll provide for your financial needs. Sige pa, tapos nag-enjoy ka pa. Di ba? So, yon. So, kung ikaw ay sa landscaping, gusto mo garden, so mag-landscape ka. Alright? Kung gusto mo ng photography, paintings, then do that. Okay? So, may business ka ng photography, may business ka ng painting. Alam nyo, meron nga isang may kinukwento sa akin si Ma'am Doreen. Ay, Ma'am Doreen. Sana manood ka ng vlog ko. Ano tayo dito? Yung isa dati, retired, naging tour guide kasi gusto niya magsalita talaga, mag-explain ng mga places, di ba? It's time to do what you want to do. Wala nang pipigil sa'yo kasi may edad ka na eh, retired ka na. O pa-retire ka na, di ba? Wala nang magsasabi sa'yo, huwag mong gawin yan, di na. Matanda ka na eh. Ipaglaban mo naman ngayon kung anong gusto mo sa buhay. Di ba dati, yung ginagawa natin, di naman natin gusto yung iba. Dictated by our parents, our family, our friends, or the people outside the world, outside this world. So ngayon, eto na. Pakipaglaban mo naman kung anong gusto mong gawin. Alright? Okay, next. Number 4 na ba tayo? Alright, so, in starting your business sa mga may edad na is, ito po. You should have a starting team. Yan. So, kasi may edad na nga tayo, basically yan, may mga technical aspect yan. So, have one who will do the online, who will do your FB page, who will do your website, and all this to write everything na kailangan mo, dapat meron kang isa o dalawang members to help you in your business. May isa akong kinoach siya siyang principal, pa-retire na siya, somewhere in Pangasinan. So, napag-usapan namin, magkaroon siya ng tutorial center, tsaka ng water refilling station, di ba? Ang taray ni ma'am, di ba? Dalawa negosyo niya. So, sabi ko, kailangan meron kang tig-isang assistant dyan. At least 3 kayo as a starting team to do all these things. Kasi baka mamaya may stress out ka, di ba? Salip na ikasaya mo yung negosyo mo, mamaya diyan ka pa magkasakit. Tsaka, alam mo, may mga hindi na tayo kayang gawin, pero gusto natin siyang ma-experience. So, let us seek the help of other people by paying them, paying the time and their skill and their effort, right? And last. Okay, so, dapat meron kang income basket or income recipient. So, ang tanong kasi ganito, di ba normally sa mga pa-retire or retired, may mga pera na tayo, di ba? Huwag tayong papayag, pa-retire ka, wala ka pa rin pera, kapatid Dok, ano mo naman? Hindi kasi tumatanda tayo eh, kailangan may pera tayo, di ba?
Paano naman tayo kung wala tayong pera? Sabi ko lagi sinasabi, kawawa naman tayo pag matanda na tayo, wala pa tayong pera, tas single ka pa. Dok, ikaw ba yan? Di ba? Huwag naman yan nating ihaang mangyari sa sarili natin yon. Di ba? Tas wala ka pang bahay. Dok, ikaw talaga yan. Kaya magpapagawa na tayo ng bahay. Yehey, palakpakan tayo. Finally, the universe told me na magkabahay ka na. So, nagpray ako. Sabi ko, Lord, sige na nga. So, by next year siguro, start na natin. Next year, ang dream house ni Doc, dream house ni Rockstar. So, yan, magkakabahay na tayo. Maraming salamat kung sino man magtatagumpay na gagawa. Congratulations sa'yo. Yung bahay na yan, for me and for Delivers and for my nanay. Yan. So, and lahat, welcome. Sa Pampanga tayo, para nakasentro pa rin tayo. Yung mga Delivers na gusto magbakasyon, OFW, galing sa ibang bansa, you want 1-2 days, relax, di ba? Alam mo yun, yung makita mo si Doc, kung talagang follower kita, you can stay there. Okay? For free. For free. Okay? So, syempre, kung ano kakainin, Doc, kakainin mo na lang, tapos nandun ka lang. Kakapi ka, ako nagtatrabaho, di ba? So, pangarap natin, makapaglingkod tayo ng gano'n sa mga followers natin. It will happen, I know. It will happen. Okay? Alam mo, pagka na-imagine mo siya, pumasok siya sa isipan mo, mangyayari siya. But anyway, balik tayo. So, yun, dapat merong recipient yung income mo. Okay? So, for example, meron ka namang pera, retirement money, di ba? Tapos, nakapag-establish ka pa ng business mo. So, ang tanong mo, saan mo dadalhin yan? Dapat may purpose pa rin yun. Lahat ng bagay, lahat ng mga blessings ni Lord sa buhay natin, dapat meron siyang, meron siyang patutunguhan. Kaya nga, ang tawag ko doon, recipient basket or income basket or income recipient. Siya yung tatanggap ng income mo sa negosyo mo. So, pwedeng, pang additional expenses mo siguro. Baka pwede ka pang mag-travel. Humabol ka, kapatid. Pwede pang mag-travel. Magsama ka lang, di ba? Doon sa mga malalapit na lugar o kaya hindi naman pagod, stop over ka na lang. Pwede pa, di ba? And, or for your ministry. Meron kang gustong-gustong gawing ministry, like, tumulong sa mga may edad na rin, o mga young people, mga babies, mga mommy, gusto mag-provide ng livelihood. So, yan, may pera ka na, di ba? Or meron kang special project like kalikasan, di ba? Gusto mo magpatanim. Or anything na you want to do na sila mag-receive yung activity na yan o certain group of people na gusto mo maging recipient ng blessing na yan. Okay? Or for yourself, for your family, for the church. Like kung sinasabi yan kaya kayo gustong yumaman for your family and for the church. Ganun lang siya. And for yourself, of course. Alright? Okay? Alright. So, kasi alam nyo, pag alam mo yung mga reason mo, yung why mo, sabi nga ni Simon Sinek, is na-inspire ka lalong gumising, na-inspire ka lalong magtrabaho, kahit may edad ka na, magana ka pa rin, di ba? Meron ka pa rin energy. Alright? Okay? So, Delivers, yan po ang ating mga paraan kung paano magnegosyo yung mga may edad na. Hindi pa late. Okay? Alright, so sa lahat gusto magpa-coach sa atin, Doc, help me, hindi ko lang paano mag-start. I can be your coach, I can be your mentor. Message ka lang. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo, mabagot mula natin buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.